Ayan, luto na siya. Si isda na sinigang. Hello guys, welcome back to my channel. Mapagpalang araw sa atin lahat. Pasan na to kasi nagugutom na kami. Ngayon, umaga, yan, nag-ihaw ako, nagkilaw. Ayun, yung iniihaw ko pang iba. Tapos, mayroon akong sinigang. Eto, sabaw, isda. Sasawagan ko lang ng talbos ng kamuti yan. May ricado na yan, sili, luya, sibuyas. Lalagay ko na yung talbos ng kamuti. Titimplahan ko na ng pang-asim. Yan ang ulam namin ngayon. Inihaw at saka kinilaw, sabaw na may asim. Lagay ko na yung talbos. Yan lang ang ulam namin. Simpleng luto lang. Lutong bahay. Kukuluin muna. Ayan na siya, nakulo-kulo na. Lagyan na ng magic sarap. At pang-asim kasi luto na yung talbos ng kamote. Ayan lang ang ulam namin ngayon. Okay na. Ayan, luto na siya. Si isda na sinigang. Ayan, kain na tayo. Yan na yung sinigang na isda, kinilaw, inihaw. Kainan na. Kain na. Mga pakunti-kunti lang to para marami. Kunti-kunting lang. Paiba-ibang putahe. Ayaw pala. Paunti-unti rin. Pero iba-ibang putahe. May inihaw. Isda naman lahat. Puro isda lahat. Sinigang na isda. May kinilaw. Asim. Kinilaw, kinilaw na isda. Sinigang na isda. Bakuko. Sap-sap. Bagaong pa na. Bagaong din. Talbos ng kamote. Ay, nangat na. Tamban oh. Ano sa akin muna? Sabaw, sinigang. Asim kilid. Parang sinampalukan. Maraming salamat sa mga viewers and nag-subscribe sa aking YouTube channel. Bye-bye.